So, for today's video, so, medyo matagal na hindi ako nakapag-vlog, guys, kasi medyo busy. Diba, nag-New Year, tapos nag-Pasko, so, wala tayong video. Diba? So, ngayon lang ulit, guys. So, for today's video is, magmumukbang ulit ako, guys. So, alam niyo, ito is uyap, guys. So, nagbili sila mama ng uyap, 1 kilo, tapos niluto nila. Ganun sila pagbibili sila ng uyap, guys. So, pwede na din kasi siya pang ulam, diba? So, ito siya, guys, pag niluto. So, may mga, ano siya, guys, may mga kamatis, ganun. Ang sarap, guys, ang tamis niya, promise. Ang tamis. Tapos, wala pa akong umagahan. Nagluto ako ng saging, naglaga ako ng saging, guys. So, ito muna yung kakainin ko for lunch. Ay, lunch? Breakfast pala, guys. So, galing ako kasi nag-eskwelahan lang. Kuha sana ako ng module. Sarado pa yung school. Anong oras na? So, kakain muna ako, guys. Babalik na lang ako mamaya. So, magmumukbang muna ako, guys. So, ito yung saging, guys. Yan. And then, may tubig din ako, guys. Baka mabulunan tayo. So, uyap, my favorite. Luto ni mama tsaka ni papa. So, arat na. Kain na. Kakain na. Kain na. Medyo na busy tayo, guys, no? Kasi nag-Pasko, tapos nag-fiesta pa sa amin, tapos nag-New Year. So, yun. Medyo busy na. So, kakain na. Kain na. Yee, sarap. Ito talaga masarap, guys. Wala akong ibang ma-content, guys. So, diba? Sayang din yung oras tumatakbo. So, para naman madagdagan yung watch hours natin. So, ito na, magmumukbang na lang yung content ko. Mas madami ata yung nagmukbang ako. Content din naman ata to. Wala kaming ginamos, guys. So, uyap lang meron kami. Saman. Ang sarap kasi kumain pag nakaganto yung paa, diba? So, bawal ko nagagalit siya. Yung si mama. Pagkakain kami, tapos nakaangat yung paa, guys. So, wala si mama. Pwede natin gawin. Pero talaga pwede pag walang tubig, guys. Yung lasa niya is matamis siya, guys, kasi nilagyan siya ng asukal, and then sili, kamatis, luya, bawang, sibuyas. Nilagyan ito, guys. Maanghang sa konti, guys. Pero hindi siya masyadong maanghang kasi konti lang yung sili nilagay nila papa. Sa 1 kilo, bali, 4 na garapon yung nalagyan ng ganito. Hindi yan mayonnaise, yung lagay ng mayonnaise. Namigay din kami sa kapitbahay. So, sarap kasi. Grabing liwanag dito, no? Nasa kusina kasi ako, guys. Dito ako nagmumukbang. Dati sa kwarto, ngayon dito na ako sa kusina.
Maubos ko kaya ito. 4, 4, 6, 8. Bali 12 yung nilaga ko, guys. 5 na peraso. Sarap nga papakinong ano eh. Ito. Kung uyap na to. NANI?! Ito may sili, guys. Yan, kainin natin. Anghang. Hindi ako mahilig sa anghang. Talagang tinry ko lang. Tiyan. Kakain na. Guys, malapit na ako ma-monetize. Baka naman. Kunting kimbot pa para ma-monetize na. Ang konti ng viewers ko, hindi kasi tayo sikat, guys. So, kailangan natin mag-sikap. Diba? Pangit lang ah. Ubus ka talaga guys kasi apat na lang sila. Ito naman cute na cute. Guys. Kulang pa. Tag na. Dahil wala na. So, dalawa na lang, guys. Nakakit. Oh, excuse. Sobrang ako. 12. Ang kapag-video. Hanggang dito lang, guys. So, bye-bye. Thank you for watching.